Hi everyone, Ate Myra here, and for today's video, kung kayo ay nawalan ng trabaho bilang empleyado, OFW, or kasambahay, then this video might be for you. Ito ay handog sa atin ng SSS guys. Kaya kung interested kang malaman kung ano nga ba itong SSS Unemployment Benefit, then please keep on watching. Shoutout nga pala kay Hector the Great at saka sa GF niya si Danica na magbe-birthday this coming August. Advance happy birthday sa'yo! Nawalan ka ba ng trabaho bilang empleyado, OFW or kasambahay? If yes, then pwede kang mag-apply online ng SSS Unemployment Benefit. Ano ba tong SSS Unemployment Benefit? SSS Unemployment Benefit ay benepisyo na binibigay sa mga empleyado, OFW, or kasambahay na nawalan ng trabaho dahil sa mga sumusunod na dahilan. First, pagbagsak ng ekonomiya, nagkaroon ng kalamidad or sakuna. Pangatlo, downsizing ng kumpanya or nagbawas ng tao. Number 4, nagsara yung kumpanya dahil nalugi. Number 5, karamdaman. Number 6, iba pang dahilan ng sapilitang pagkawala ng trabaho sa ilalim ng Labor Code of the Philippines. Now, tandaan guys na hindi mo kailangang pumunta ng SSS branches para makapag-apply nitong SSS Unemployment Benefit. Kailangan mo lang magkaroon ng my.sss account sa SSS website or kung hindi naman, SSS mobile app. Okay? Kung wala ka ni isa sa mga accounts na ito, pwede ka namang mag-register guys. Ano ba yung mga qualifications para sa unemployment benefit? Number 1, kailangan hindi lagpas ng 60 years old nung ikaw ay nawalan ng trabaho. Merong 36 months na contribution. 12 sa mga ito ay nakapost sa loob ng 18 months bago ang buwan ng involuntary separation at hindi nakatanggap ng unemployment benefit sa loob ng 3 taon. Now, paano nga ba mag-file online ng application para sa unemployment benefit? Very easy lang guys, pero please bear with me kasi medyo mahabang explanation po ito. Pero number 1, syempre mag-login tayo sa ating my.sss account sa website, okay? Or SSS mobile app. Pwede ka namang mag-register guys kung wala ka pang account. Right? Pero pag once naka-login ka na, punta ka sa e-services, tapos piliin mo yung apply for unemployment benefit. Number 3, ibigay mo yung mga hinihinging information like savings account, employment category, petsa kung kailan ka nawalan ng trabaho, dahilan kung bakit ka nawalan ng trabaho, tsaka name ng company or ng employer po ninyo. Now, tandaan po guys, sa pag-fill out ng information, kailangan may naka-enroll na savings account sa BEM para sa disbursement ng unemployment benefit. Ang savings account ay dapat single account at nasa bangko na kasama sa PesoNet accredited banks. Don't worry about this PesoNet accredited banks guys kasi almost lahat ng banks na kilala ninyo, yung mga famous like Metro Bank, Union Bank, mga ganyan, they are PesoNet accredited banks po. And guess what guys, even the DCPay, yung Coinsph, PAYMAYA, CIMB, tsaka Union Bank na feature natin sa ating channel ay pwede din. Alright? They are also accredited. Pero guys, ito lang reminder ko again guys dun sa PAYMAYA na hindi upgraded, please wag nyo na lang piliin yung PAYMAYA as your bank. Kasi kagaya nung nagka-problem doon sa SBWS, PAYMAYA yung pinili nila, tapos hindi nila ma-upgrade yung PAYMAYA, nahirapan silang mag-encash ng pera. Right? Pero anyway, nag-try ako mag-login dito sa my.sss.gov.ph. Pumunta ako sa e-services, tapos tinap ko yung apply for unemployment benefit. Tapos ito yung nakita ko guys. Apply for unemployment benefit claim. Sinabi dito na meron daw akong I have lacking information daw. Please be informed that you do not have the following information. Wala daw akong bank account tsaka contact information. Nung kinlik ko po yung bank account, yung click here, dun sa bank account, okay? Ito yung nakita ko. So, i-enroll natin dito yung ating bank account, guys. Right? So, ayan, yung may maliit, let me see, ayan no, bank, piliin mo lang yung bank and
nandun na, makikita nyo na halos doon, nandun naman. So, like I said, merong GCPay, PAYMAYA, CIMB, Union Bank. Kung wala ka nun, guys, then you can check my playlist, alright, para mag-guide kayo thoroughly kung paano gumawa ng account and so on. Pero guys, another reminder, sa pag-enter ng bank account number, tuloy-tuloy na isulat ang mga numero nito. Okay? Huwag kayong maglagay ng special characters. Pagdating naman sa pag-enter ng mobile number, guys, sundin lamang itong format na ito, guys. 0912, 0921, 0918. Huwag na kayo maglagay ng plus sign tapos 63929. Huwag ganon. That's wrong. Or, no special characters na po. Like, hashtag, 'di ba? Next, para naman doon sa may registered UMID card na naka-enroll bilang ATM, i-credit kaagad or i-credit ng kusa ng system sa UMID card po ninyo yung benepisyo po na matatanggap po ninyo. So, ang ganda nito, guys, kung wala ka pang UMID card, then, meron akong step-by-step guide kung paano mag-apply for this. Pero I suggest, kung mag-a-apply kayo ng UMID card, piliin nyo na yung may ATM. Para in case may mga situations like this, diba, mas madali, hindi mo na kailangang i-enroll kasi i-credit na ng system doon kaagad sa UMID po ninyo. Right? And, number 4, basahin ng maigi ang certification at i-click lamang yung submit para sumang-ayon at magpatuloy. Number 5, isang notice ang ipapadala ng SSS sa iyong email tungkol sa iyong unemployment benefit claim application. So, mag-reply lamang, guys. At meron silang hihingiing documents. Alright? For example, sabi dito, mag-reply ka daw, guys, kapag nag-email sila sa'yo, mag-reply ka, tapos mag-attach ka ng scanned or image file ng certification mula DOLE or POLO. Alright? At saka, let me see, kasama ang alinman sa sumusunod na dokumento, alinman ang naaangkop like notice of termination mula sa employer or affidavit of termination from employment. So, ito yung itsura ng email, guys. Ayan. So, mag-reply lang kayo dyan ng mga documents na kailangan nila para magpatuloy dun sa processing nitong unemployment benefit. And lastly, guys, kung meron kayo katanungan sa inyong unemployment benefit application, pwede kayo mag-email sa kanila, member_relations@sss.gov.ph. Idetalye lang sa email ang inyong SSS number at ang reference number ng inyong application. So, guys, good luck. Information regarding unemployment benefit po, sabi dito ng SSS mismo, guys, na ang unemployment benefit ay cash benefit na ipinagkakaloob sa mga covered employees, kasama dito ang mga kasambahay at OFWs, sea-based and land-based, na nawalan ng hanap buhay simula March 5th or March 5, 2019 dahil sa retrenchment or downsizing, pagsasara ng pinapasukan dahil sa pagkalugi, or iba pang kadahilanan ng sapilitang pagkawala ng trabaho. Guys, dito guys, so, March 5, 2019. Simula March 5, 2019 daw po. Okay. And there you have it, guys. Thank you so much for watching. Sana nakatulong kahit papaano itong video ko sa inyo. If you have any questions, feel free to comment down below. And don't forget to click subscribe kung hindi ka pa nakapag-subscribe, guys. Thank you so much. I will see you next time and stay safe. Bye for now.